Nakarating ka na sa iyong destinasyon. A few moments later. 1, 2, 3. Sige. 1, 2, 3, go. Sabi sa'yo, wag kang bumuelo eh. Takbang ka lang na isa. Lalaglag ka dyan. Kaya takbang mo ilong mo ha. Papasukin ng tubig yan. Kaya mo yan, girl. A little longer than a few minutes later.
ako na yan.